question why I have award, don't worry, I question too. Pwede lang to gawin ng mga makasalanan. Oh, say daw forma. Boy! Huwag ka gagalaw, huwag ka gagalaw. Yari ka mo, yung kulit mo ha? Ba't ako pumasok? Anong kalokohan to? Anong mas matimbang, kanal o aircon humor? So, si atin na simula, bigyan natin ito ng ating SOS version. Yung hindi ka na nga tumitingin si teacher pa pero tinawag ka pa rin sa recitation. Ano ba ito yung kaya? Kay Melay, sa AA Awards. Hindi ko ka napanood dahil ito ko lang sa mga news articles. Panoorin nga natin. Okay, how do you feel about attending Oh my God, sexy! to AAA? Attending to AAA is a very honor. I feel like I am the first honor, a valedictorian in attending in AAA. And I am so Nora the Honor. most prestigious award. I cannot believe this happening. Thank you. There are many artists representing Asia. Gusto ko yung talagang professional siya or hindi naiintindihan ni kung sino man tong nasa kaliwa. Is there any particular artist you really would like to meet? Kamsahamnida. Magandang buhay. Maayong hapon mga gens, mga taga-Pilipinas. I want, I'm so very idol Kim Seon-ho. Totoo siya sa sarili niya no? Talagang walang halong kaplastikan, kung ano talaga yung style niya, talagang yun yung kanyang gagawin. Okay, thank you so much for your interview. And then new jeans. Ah, Because my daughter loved new jeans. Thank you so much for your interview. 감사합니다. 네, 이렇게 각국을 대표한 yung ating nakapulang dress di na alam ano nangyayari. Parang bakit siya nag-cheer dito? Parang hirap na hirap nga siya mag-English eh. Ako nagpakahirap akong i-translate to para sa'yo. Tapos ito tinatawanan lang ako. Ito na natawag sa recitation si Melay. Naisip ko lang, alam ba nila? Para meron ba mga message sa kanila sa email na kukunin ka or i-interview ka bigla ng aming presenter? Kasi syempre big deal yan. Diba? Lahat nakatingin sa'yo. Hindi naman pwede hindi ka prepared. Eh. Alam ko binibigyan ka ng tatawagin ka. Pero di naman sila na sinasabi ko, hindi itatanong sa'yo directly. Parang binibigyan ka lang ng onting preparation time para makasagot. Either way, style ni Melay, parang kala mo di niya pinagandaan eh. Pero kuwang-kuha pa rin yung kiliti natin eh. Kanal! Wala ba kayong mga kamay? Okay, di ko pwede pakita yan. Dito lumalabas talaga yung humor natin eh. Masasaya ka na humor, ano ba? Ano ba? Hindi ko nga pwede pakita yan. Yung mga gusto ko humor, hindi ko pwede pakita eh. Nakain mo, super idol talaga kita. Wait, talaga ba? Idol? Super idol na ako. Sige, K-pop? ikaw na. Kanal. Di pa pala tapos yung kaya meron pa siya. May acceptance speech pa siya? Malay Cantiveros Francisco. Please give your Sa'yo nanalo. acceptance speech. Yun yung isipin mo na lang yung mga actors dyan na nanggaling sa mga blockbuster multi-million films. Tinalo lang isang Melay Cantiveros. Ano? Nakalahit kayo sa kanal humor ha? Ano? Soyo. Grabe talaga mag-support ng mga Pilipino. If someone question why I have award, don't worry, I question too. I just received award all of my life from my mother and father every time they're angry to me. But tonight, Will be the night. heart is very the best. My heart is very kuan talaga pag umuwi ka ng probinsya. Yes. I think because I think therefore I am. because of God moves in mysterious ways in my and it's because Oh, SB19! Yeah, dog showin mo! studio to my producer that I cannot believe what the food that they eat, why they choose me. To Basta Sir na master na ni Fernando Mela itong style na to. and Totoo lang. Inang Reyna, happy. Kala mo kinakabahan siya pero hindi. Oh, thank you so much for this award. Thank you, AAA. Kasi bilis pa rin niya. Alam pa rin niya yung sinasabi niya, di ba? I cannot believe this Oh, happening. siguro part na rin ng kanyang personality. I'm very sorry to the Koreans. I acted like this. Laura, Miss B, and to my husband na andito siya ngayon. Yun, Jason Tagalog din. Francisco, and Mela, and to baby Stella, nag-exam siya ngayon. Thank you, Lord. Thank you. Oo, na-extend din ng English si Melay. To my family, we will serve the Lord.
Ewan talaga. Bigyan si Melay ng award. Very good ka dyan. Kanal lang sa kalam. Like CJ. Okay, ayaw ay matikted to na naman. Kanal, lagyan mo si Bunja dyan. Alam niya yan. Gali, CE memes for structurally stable teens. Sak. Bug. Ikaw nga yung same kung hindi mo... Di ba bug yan? Ano ba namang klaseng... Ito nangyari pag puro kanal humor tayo. Pero ina-appreciate ko pa rin na kahit anong klaseng humor yan, leche. Ilalabas yan sa South Korea, umayos ka. Meron Korean news. Magaling talaga man dog show mga Pilipino. Kasi araw-araw kami dito dog show din sa Pilipinas. Ano ba? Tayo ng exchange gift yan. Ang kategory is something long. Tapos masarap ba yan? Pag-usapin mo si Melay tsaka si Long. Tingnan sino matitirang buhay doon. Kanal, Melason, Melasyon. Pero ang tunay na big winner ng PBB. Kasi aircon kasi international ginamit na template. Suho, Junho, yun ba yung mga pangalan niya? Sino to? Di ko kilala. Pakicomment. Sino itong babae naka-red dress? Triho. Alam ko na ako ay Luho. Hindi ko matanggal-tanggal. Tsaka ang baho ng Kanal Humor. Pero favorite ko pa din yan. Kanal Face. Yun na. Aircon Humor, Kanal Humor. Wonyang. Paano pag tumanda na siya? Kailan po release ng 13 months sa December? 1, 2, 3. Hulaan mo! Depende rin kung bibigyan mo ako ng regalo na maganda. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Kanal! Huwag mo na ako paabutin sa dulo niyan, leche. Gulat ako na. Check tayo. Yo, get it bago pumasok sa langit. Kung ang punta nga lang na talaga natin ay langit. Una, ito, may panlabas. Ito ang tawag dito, Kasulia. Ito, mabuhat na ito. Na-imagine ko tuloy San Pedro. Ando ko sa harap ng gate. Titignan niya muna yung outfit mo. Pwede ka po pumasok sa vibe ni Lord. Sinuot kulay puti. Dahil simbang gabi, ang kulay natin ay kulay puti. At sa loob niyan ay meron Bakit kasi meron music nung bell? tinatawag Ayun na- naman. Yan po. Alba tawag niyan. Ito nasa loob. Alba. Ayan po. Ginagamit po yan sa liturgical celebration. Of course. Basbasan mo ng... Rilo. Oh! Para hindi masyadong humaba ang homily natin at matulog yung mga tao. Tama. Dapat kailangan gising lagi sa homily. Dapat meron ka ng usok mo, Father. Oh, boom! Telepono, nandito Amen. ang homily ko, nakalagay dito. Check. Buong gear check na yan Dapat na yan. Ang angas ko kung meron siya nung yung ginagano sa simbahan. May usok pa. Aircon yan, aircon. Hindi pwede lagay sa kanal yan. Yari tayo. Oh my God! Oh! Woo! Hey! Ako, pwede lang to gawin ng mga makasalanan para makalagpas sa sa impyerno. Nasayaw-sayaw sa satanas ng ganito. Oh! Yan Kanal Humor, Dasal Humor. Okay, aircon yan. Me after hindi tanggapin sa langit. Ito ba yung impyerno? Okay. So ito ba yung Hindi ko kasalanan. Hindi ako makakatanggap ng regalo nito ngayon kay ngayong Pasko Puro mga kasalanan binibigay nyo sa akin, leche. Pag lasinggero ka, kahit walang yelo, walang makakadlang sa'yo, frozen naman tong bangus Huwag naman tapo mo na sa kanal to. Exchange gift sa party. Literal na babalik sa'yo yan. Kanal, kay phone news. Dignidad ko after ko mag-jokes na di ko pala. Kaya mahirap din mag-joke sa internet Kasi merong makaka-gets doon, merong hindi. Tapos seseryosohin, didibdibin, iiyak ka, tapos gagawa na issue. Mahirap na talaga Mahirap na magpatawa o at least try magpasaya ng ibang tao. Huwag ka na umasa. God! Kala ko gagamba. Wait, nabaliktad ba siya?
Oo nga! Eh, pwede pala nilang gawin yan. Ang galing naman. Eh, may libre ka ng ulam. Nakaligo ka na nga. May hapunan ka pa. O, tsaka kunin mo na yung balde. Ilutuin na yan. Ako, makakatakbo pa sa kanal yan. Ay, nadulas. Oo nga. Wala kaya ako pupunta pa sa kanal. Wag mo siya yung makatakas. Eh, ito may ipis sa, sa dagat. Naku, huwag ka na dyan. Delikado ka pa dyan. Madulas ka pa. Oh, outfit check! Oh, maganda ng niya. Chinelas niya. Oh, tsa. Ba't ka takot dyan? Hawakan mo lang sa likod ng katawan. Ganun yung hawakan mo gano'n, no? Tinabo. Nanonood lang ako YouTube pero meron ka lang kalaban eh. Ayun na kala. Doon siya dumaan. Okay. Well. Bye-bye. Papunta na ako sa kanal ko! Ayan tayo eh! Yun tayo mga Pilipino, di ba mga crab mentality na may kanal humor? It all interconnects. Kakabuiblink natin si Melay. Sunod, only at 3 a.m. Yung mga ang tawag sa ganito, yung liminal spaces. So, parang hindi naman uncanny, pero yung hindi yun yung same vibe ng lugar na yun. Hindi yun yung kanya normal na energy. Parang gano'n. Nakakatawa, biglang may lumabas dyan na alimasag. Mga kapwa Pilipino mo na babatakin ka pababa. Aircon kasi may aircon dyan. Sunod, University of San Carlos Computer Engineering Council. Diba, gumana na rin yung code ko. 10 p.m. na pala, shit. Na pala, shit. Tulong. Uy, sakto, nag-record ako 10 p.m. Di mapigilang magising. Kanal yung humor pero yung utak niya pa aircon. It's a tie. It's an honor for the tie. Galing backtrack. Ano to? Aabot pa yung Pasko, di ba? Mga dyan. Balutin mo ako at ipadala sa JNT Express. Kanal. Galing kaya to. Pusang natutulog, may saltik. Hoy, I've met someone sa ML. Shota Pogi. Kanal. Naamoy ko pa lang ngayon pala. Naamoy ko na. Lalo na yung ganyan DP. Hindi ka panipaniwala. Sunod, enjoy your quiz. Yep, kanal humor. Dati lumpia eh. Ngayon nag-upgrade na tayo eh. Galing kayo, wala pa rin ako short-haired chinita girlfriend with glasses. Late night. Oh baby, kanal talaga! Yes, late night walks ka pang nalalaman eh. Wala ka lang masakyan jeep. No to jeepney peso I love. Tayo dami hashtag. Tama, same? Kanal. Lagay mo sa loob ng kanal. Okay, hindi ko ini-hate yung mga play pero naiinis ako sa... Ewan ko ba't naiinis ako dyan? Ano lang ba? Naapektuhan lang ba ako na mapanghusgang lipunan? O tama lang bang mainis ako dyan? Naiinis ako dun sa font eh. Umaarte lang ba ako? Kailangan ko na magbago. 2024 na, kailangan ko na magbago. Ayoko na ng kanal. Gusto ko na mag-aircon. Kalaki, dos, amabay daw, porma. Boy, sure ka? Oh, mga biglang vibe chan. Yung outfit check, basa mo, father! Pawis na pawis ka na dyan, mo, tsa. Ito yun ako sa impyerno, ito nakainit eh. Oh, binigyan ba naman tayo ng Sintas review? Pang, tsa, 144p. Naging Renz de la Cruz. Pero na lang, naging print out pa, leche. Kanal, tapo mo na yan. Kung sino-sino siguro kasayaw mo. Sino nagbigay na shot dito, ha? Dancing with myself again. Baka meron siya natapakang alimasag tulad kanina. Kanal. Galing kay Branson. Patawad sa alam niyong musika. Ang organized naman ng mga chinelas dito tsaka nung pusa. Don't hate the player, hate the caroling. Aircon na yan, meron pang speaker. Ayun ang cosplayer. Hindi nyo kinocosplay, mga sindikato, mga suot nyo Hindi naman yung kinakanta nila pag free time sila So, doble lang. Kanal. Ito, galing kay Anapami. Ano ba? Di naman ganyan, nagpasalamin ako kalokohan. Aircon, hayop ka. Đây là gì không? Đây không phải là con cá hay là cái gì đâu mọi người ạ. Đây là một chùm san Hindi ko hô gets nha. bakit may Wolverine. Mà nó lại trôi dạt lên Ako lang ba đây. nangangati dun sa nasa lại gitna? xuống để xem bên dưới nó như thế nào nhé. Mọi người có nghĩ ở bên dưới nó to hay là nó nhỏ? Theo em thì nó cũng là một cái chùm. Nhá, mình né, mình nó nhá, mình đi to đó. popcorn. Mình thấy dưới nó rất chi là nhiều cái đẹp nhưng mà cái này như nó chết rồi mọi người cho nên là nó sẽ không có màu sắc nhiều. Nhưng mà sau khi rửa sạch thì thấy nó khá là ok nha. Diba fake yan? Di ba kung bleach yan, di dapat maputi yan? Thì đúng bài luôn mọi người. Nhỏ Tong, bài tong, nó teng, cũng tong, vừa luôn ghê thật Hindi ko mọi người ạ. naiintindihan, Bây giờ pero nó chui okay vô lang. cái chai. Okay na. Aircon. Ano to? Ano kay Our Sweets by Regine. Literal na malukod, be.
Nakakaasar kayo mga ganyan, nanay. Gusto ko maging cool kasama ng mga tropa eh. Geng, geng. Eh, biglang binibidyo. Nakasima ako pero nakawasayaw. Sinisira mo yung vibe check ko eh. May ano ba? Balis ka na! Nakasado pa ako eh. Bad trip ka naman. Huwag ka gagalaw. Huwag ka gagalaw. Uy, pumayawa, nakapamewa. Ano, di ka alis. Umika na kasi. Kumukha, sabi sa comments, kumukha daw si Sung Kwan. Sung Kwan, alam ni Mela yun. Aircon, kasi po siya, nakabimpo pa. Ipasa ang kultura. Alam mo na saan niya natutunan yan. Sa pinakamamahal niyang mga magulang at mga relatives. Ano ba? Ipasa natin sa mas bata ang blessings na nakukuha natin sa mga reunion at Pasko. Ano naman siya? Practical naman. Kailangan mo nga naman. Sunod, Atraxin. Outfit check! Sana yung mga nasa gobyerno din, ha? Sana i-ano natin sila. Dapat merong under the table check ang lahat ng mga nasa gobyerno, ha? Buta mo. Bigyan mo. Sikip na, sikip ng pantalon, no? Aircon na aircon po, sobrang gala. Okay. Ay, hindi dito sa Pilipinas, no? Ano to eh? Yung ano na naman, yung parang... ito na lang buong kanal. Ito yung kanal humor naming lahat. Yep. Ako, pag tinitingnan lahat ng memes na papadala ng mga admin. May pakitan sila. Ano yung nakalagay dun sa, sa caption? Hopya, manipap. Merong nakakakalma dito eh, no? Gusto ko lang panoorin. Yung walang comment. Simpleng buhay. Simpleng amoy ng kanal. Lagay mo na sa kanal yan. Sunod! Matay ka, boy! Yari ka, boy. Ang kulit mo, ha? Taol ka ng taol sa umaga. Di mo ako patulugin, ha? Sa kapitbahay ka ngayon. Sige, huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Di talaga siya. Dito ko na lang ina-accept ang 2023. Kung ano mong nangyayari, di ba? Lahat ng problema, lahat ng mga dinadamdam ko, okay lang. Balutin mo ako sa iyo. Ako kung isa akong ulam, balot ka ngayon, uuwi ka sa bahay. Maraming salamat Bella and Makukulits. Aircon, yung nakakita ka ng kalaban sa Dota. Walang naglalaro. Malinis. Paano tayo may mamo niya 1v1 sa Dota? Kaya nga eh. Labanan natin Dota. No? May naglalarong isa. Nako, may bang. Ay, Imo pa. yoko dyan. GG ka boy. 5-minute Lotars. Mga malakas mag-Dota eh. 4 minutes, buo na yan agad yung... 4 minutes maaga pa. May ano pa. Pag naka-checkered pa yung ano yan, yung shorts niyan. Tapos nakataas yung pa. Nandito na tutulog. Huwag na. Dito na natutulog yan. Tropa pa niya yung bantay. Sasayaw tayo dyan. Uwi na, uwi. Wala na nagtatrabaho kasi Pasko na. Puro mga Christmas. Merong isang beses pumunta ako ng trabaho. Ako lang mag-isa. Tatry ko nga hanapin kung meron pa akong kopya doon. Pero pumasok ako ng... Naiinis ako pag naalala ko eh. Ang bobo eh. Masyado ako masipag para sa ikabubuti ko eh. Ba't ako pumasok? Ba't ako puta? Ba't ako pumasok? Anong kalokohan to? Sahod pa, men. New year, new me. Ako una. Or ako lang ata pang sabaw pa para pumasok. Aircon kasi may aircon doon sa lugar. Wow! QR! Naman ako! Aircon! Lalandi nyo! Yung bukas sa Christmas party nyo! Ano ba, kung nasa Christmas party kayo at pinapanood ba to, pakitaas lang ako gano'n. Tingin naman walang na pwede gawin o puro na lang kayo eh. Pa-speaker lang ako doon. Kanal! Oh! Ang hirap doon, taba na. Upo nga, literal. Papakaldagin mo pa si Jollibee. Ano ba itong mga kinks mo? Kanal. I'm okay, I'm fine. Quinchana. Napaga tayo eh. Ano ba yan? Saan na yan? Kailangan mo na kasama dyan. Rasa sakit. Dudumi nyo. Sindumi nyo kanal. Galagin Matthew. D&D, Davao and Dungeons. Batanes, Jedi, Ifugao, Master Warrior, Manila, Mage Seeker, Palawan, Nature Wild.
Pangasinan Warlock, Summer. Bakit nakatahimik si Summer, Archer Queen, si Kihor, Necromancer, Tondo, Shadow Assassin, Tugigaraw, Grand Wizard. Bocha, pang-aircon yan, hindi na maintindihan ng mga ibang humor. Bohol Beastmaster, Capiz Elementals, Cavite Alchemist. Ito, rolyahan mo nga yan ng ng kung ilang taon siya sa kulungan. Bisaya Shapeshifter. Okay, aircon. Sunod. Tibok na puso sa bawat ingat. Ikat ng betren, labig ng... Tayo na nag-play sila ng recorded na video. Makakanal talaga kayo. Zen Aduyang, quiz map. Ang hirap naman yan. Dapat pala nandito yung sa Discord. At least alam ko na kung nasan sila banda eh. Dapat meron mag-D&D dito na pinuntahan yung natadaan namin buong Pilipinas. Nga, sagutin nyo nga lahat yan. Pong 1 to 71, 78, ilan ba mga pulo dito? Marami masasagot sa comment section Aircon yan kasi pang matalino. Oh, Passenger Princess! Wala nga lang aircon pero meron ka namang hapang-hangin. Kanal pero walang pang aircon, sorry. Tubig sa pucha, galing sa kanal lang pucha. Ano to? Ano nangyari? Ay, nakakatakot pa ba yun? Ano, toyo? Kumanahan rasa sakit. Ano pa padaanin sa filter? Baka naman luminis din yan. Yato rin kadumi yung puso nung hinawakan ko Yung mga pinagpapadala nyo sa akin. Perfectionist yung tindero. Sarap naman yan. Nasarap na nga sa mata, sarap patikman. Pero ito naman daw yung pag masama yung loob nung nagtusok. Dapat lagi ka masaya pag nakakatusok ka. Ano ba naman yan? Kanal! A day in the life as an Encanto sa Biringan City! Biringan Vendors. So malakas sa amat ko ngayon. Okay. Oo nga, sa ano pala yun? Sa damit pala yun, leche o aircon. Pagaling kay Von. Okay, pwede ka na maging politiko, malapit ka na. Kanal na kanal at tayo nagtatapos sa mga memes ngayong linggo. Ano ba nanalo? Kanal o aircon? Ako init na kanal na ako. Gusto pa na mga ganito, meron pang SOS playlist na sa description at pin comment. Bilhin nyo na ating merch. Nandiyan sa description, paubos na to. Bilhin nyo na agad. Pwede nyo panlinis sa kanal o pang painit sa aircon. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga asal kanal nyong friends habang kayo nasa aircon. Huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo na Mamalo.